Gears and Greens. Ayan. Oh, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh. Ayan na, umpisahan na natin ang Gears and Greens. Ayan. At hindi lang yan. Hindi lang yan, siyempre. Gala at kain din. And siyempre, we are going to visit different farms para i-share ko sa inyo kung paano yung mga ginagawa nila. Hindi lang naman yung gagawin ko, kung hindi rin yung sa mga expert na farmers para makapulot hindi lang kayo pati ako na rin ng mga maraming bagay about farming. Associated with the radio battery. Please refrain from pressing any power bank. The overhead Nakapesto na compartment. kami. Please be reminded. Ito, mag-unboxing tayo. Hindi naman to box eh. Oh, may Captain America na. Panurin natin. Ito. Flight to Hong Kong. To our neighbors, this is a pleasure. We are looking forward to taking care of you today. Your safety is very important to us. Please have your attention for the safety and the motivation.
Thank you. Baka masarap to. Tika, stir fried chicken with crab. I don't know how to pronounce it. Ano bang basa dito? Basahin natin. For share? Nararamdaman ko. Wala pa akong tanghalian, ikaw rin. Para sa tayong luto. Ayan, lutong na kami. Hi, go to share. Nandito na kami sa Hong Kong. We are in the search for ramen. Ayan na, naghahanap na kami ng ramen kasi gutom na rin kami. No? Anak. Masarap nito. Halika. Ito, food trip naman kami. Dito kami ngayon sa, may layover kami ngayon dito sa Hong Kong. And we have this. Kaya na anak, kaya na tayo. Pinawisan ako sa anghang. Number 1.
kanina kasi mainit, malagkit. Sabi niya, may bata nagsabi sa akin, nagtitikit daw siya. Ayan, kumain na kami kanina. Ang ulam namin is sinigang. Siyempre, as usual, masarap. Ayun lang. Nag-check lang ko ng messages at matutulog na. Bye-bye! Dears and Prince. I hope so. At syempre, hindi ko alam sa sasabihin ko. Hello. Ang sabihin niyo sa kanila. Hello. Hello. Ayan, dito na kami. Nag-hintay kami dito. Kasi hindi ko alam na sasabihin ko. Dali lang. Dali lang. Wala pa eh. Dali lang. Wala pa.